Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat ti pakasritaan ni Roland Ganapoluan, Imburnal Trouble, ay Imburnal Shooter. Dear Manong Nemi, lima kami ngagkakabsat Manong Nemi kat siyak tinauna. Ading ko ni Feli, sumarunumet ni June, sumaruno ni Lily, ken inaudi ni Jenny. Dua ka mga lalaki, talumet nga babae. Ninanang mi Manong Nemi kat gagangay lang nga makonkon nga housewife. Idinto tanitatang Manong Nemi ket agtrab-trabaho iti gobyerno. Diyan ka mo Manong Nemi no anat ubrana nga adda kano iso na iti engineering department. Agtrab-trabaho iso na iti engineering department kada dadagiti gondaway nga masukalak datatang kaninanang ngagsarsarita no addada iti kusina idinto ta sumrekak wano mapanak kumamit iti kusina tay nag-uminom gabot tamadama ti review panagmapatrikulan tumanen lakay asa din doon nubaran ti pangiremedyoam ket dati sweldom ket dandanisan nga umanay nga para karate tinaldaw may gatang ti bagas masida mausar nga amin nga mausaran at upayan ti utang tayo dito tiyang kilakay. Ay na, baglaki din ta adamat may tulong ko nakas tamang luwak ti laba. O mat kami ti mabaling kong may tulong malaksi diti panagad asikasok dito balay yan pasare mang luwak ti laba. Ewan ti pagtanaka bakit ado dita ti pamuspusan. Tilahangin na tayo ti awan ti remedyo na. Tinasken. Mapagraduara ta tayo na o ng anak ta ni Roland. Kasalita ta, kastikan ka na yung tingibagbagang saan to palagas asawa yung makapagturpos tag trabaho. Ta tumulong tumot mangpabasa ka dagiti andyan na. Napagbasa ta nga ta amin dagiti 5 anak talakay. Ngumingi na amin nga magatgatang. Sakit awamat timako na nga extra income. Di apo Diyos sana tayo babayan bakit. Di ka mapukahon tinamnama. Danto pala imburnal kada kanal. Di ka mapukahon tinamnama. Manong Nemi damok pa lamang nagkinitatang deta. Aging ka nga da imburnal wano kanal ko na di ka mapukawan tinamnama. Adamang mangig ko edi, njak mariro, kano nga aldaw edi. Dito isamit la programa nga Dear Manong Nemi, aging ka nga da basura, di ka mapukawan tinamnama.
Ada na giti gundaway manong naming kahit kung damagan noan niya ti trabaho ni tatang iti engineering department. Apay na takamat na di ba yung panggap ti imburnal kada kanal. Mukon. Siguro agit so that mang maintenar ka iti kanal. Mang maintenar ka iti imburnal. Nga no at maperdi, mapandatarimnen, wano saan kat, siguro kasi yan. Insan dagda tinagsao, nagsarita, iti makita na. Sige, Ronan, anak, kumusta? Ang kasi na po Diyos. Malpas kunto na ito'y umuna nga taon ko iti kolekyo. Graduar tumatan ni ni failing adject iti high school. Katumununa nga graduar ni maaling mo at 4 years ko alam na sikakit 5 years kaya mo tagbaling ng engineer. Wantang, hindi pa lang harapahan po tagbaling ng engineer. Nawag sa baling aramidan manak, aramidan nyo, karikit kakabsat mo na di mangipasnak ti panagbasa yo. Tapno di kasi takit adamat lang serbina at may itid ka na kayo nga gastusin nyo. Wantang, pagdanagan nyo. Hanak pa ilang makinubnubya. Numampay niya. Ada nubya mo. Alis to lang, tatang no kahit ko Nadamat taraki kaskan ka. Kaya na mo mabambala na kita babae. Ada panahon para iti babae. Ya? Ada panahon para panagadan. Panahon mo mat kaninanang nyo ti mga sakit ti panagbiag yo. Panagbiag tayo. Nangaro na iti panagbasa yo. Nangin ko nga rin bagayot ang kaya. Saan nagtubel agas asawa na graduara. Tap na matulungan tulog iti adik. Wala nga umuna na nga graduar ani ko. Pag-isunto ang gadan kayo. Ungag peso niya. Kita pang panunutan bingor kinananang iyo. No kabaylan ta kayo nga pagkagadanan madta kayo ti college. Di agsarding nagtupay lang. Ayan nga babali na. Sige tino na. Masapol nga ituloy-tuloy mo. Ituloy-tuloy yo kini Felit basa. Aging ka makapagturpos kayo. Sa kabalin no ni June. No, di kito inaudi tagsarding to. Nga mawa no, tapagdanagan yun ako. Saan kayo mapukahon tinamnama? Aging ka nga adaangas tayo kas jay. Aging ka nga sana ka may kadit trabaho. Aging gang trabaho ak. Sa mga papanunutan na dyan, basta awan sa balik ang panunutan, Roland, no din siya ti panagbasa. Madlaw ko naman pa'y ilinglingad na tatang kaninanang tirigat da manong nemi. Mamanok mat kidi maduktanan idang agsasarita. Tanong balinakit sandang ipakaam mo. Ilimad da. No, adot utang da, no, ana. Namuna tamang mangit ko. Di mat nginang presyo ti manggatgatang, bil ti kuryente, di mat manayon ti sweldo. Iti adda akon manong nemi iti 3rd year college. 2nd year college mat idin manong nemi ni Feli. Idin to tani June manong nemi kat nagsarating pailaeng idin naggraduarin ti high school. Ta nagpagpakaasi da tatang kininanang manong nemi nga dakam pailang nga dua tagtultuloy nga agbasa. Uray ta aggidan kam to nga graduar palubos ti Apo. Idi ta saan kumaten nga naliklikan tinadaan iti girlfriend. Sana kiti nga seryoso manong. Mga aram idi. Iti babae nga nakariknak iti na isang sangayan na panagpitik ti puso. Iso da ito ni Marites. Nga magkabot ti panagkuykuyog mi manong nemi. Agpaspada ka mga rut ti kurso. Masansan mo ti manong nemi nga jak maliklikan nakibinan ni Suna. Alalayan, agbali na kang gentleman kang kuwana.
Ay ikaw anong name na baka kenkwana ti I love you. As a friend? As a barkada? I love you as my sweetheart. Kung nakmamalan no, di mo pala yung panunutin ti makirelasyon. Tawan sa baling aramidem na ti mga sikaso at panagbasa. Dumaminsan katagbaling ng inspirasyon ti hayat. San ka di? Di mo ka di pagbalinan? Di mo ka di anugutan? Ngagbalin na ka inspirasyon mo? Aman. Agas man ti panagbalin mong inspirasyon ko. Amon no, madama ka review, pampanunutin ka. Bagmanda di ka madisturbo. Adadangi pasdag ko na ko. Tati bagbagak. Para ti masakbayan mi kay ni Marites. Maadan kami ti napintas nga trabaho. Sa amin to planuwen. Ti nga buklen ti naragsak. Kay natalinaay nga pamilya. Iti 5 anak. Gabot na 5 aking kakapsat kayo mamatan ti 5 aputot. Sa mo ba ila panunutin data, Roland? And do you love me? Yeah. I love you too. Damok ti umarakop ken damok ti mga gek makaraman ti bibig ti may nga babae. Nga nabayag ko iding inararapa pinanpantasya nga maamalak amananam ko di tinarumpi ang bibig ni Marites. Nga maarakop ko isuna. Nga namabalin na kumamanon na imi. Kayat kung nga dan mapasamak ka na kami. Tap na mapadasak maten ti istorya, lagi tayo padak nga lalaking ang istorya no may panggip iti sex ti pagsasalitaan. Sang ko pulus manong name kinandat nga inyawis keng kuwana da ita. No mampadumit lata, di kiti babae manong name, nga nagaraw, nga no isuda nga tat karelasyon ko, baka isuda mismo ti mangawis kanyak, tapno ag-sex kami. Pinagbalin mi nga rod manong name nga inspirasyon, ti relasyon mi kini Marites. Kahit saan nga napupuutan manong nemi ti panaglabas ti panawen. Hindi, tamatanunan ng ti panagturpos ko. Agas man ti panagturpos ni Feli. 5 years kanyak, 5 years course, kahit 4 years course manong nemi. Ni Feli nga adject. Kapag may samit nga nursing student ni Suna. Kahit makitak ti rimat, dagiti mata, datatang kininanang. Gabota, at dan engineer ken nurse ka anak na. Manong nimi. Nangro ng katan ko nada nagpadpada nga mayroar mi ti board mi. Nananay nga nurse ka nananay nga engineer, civil engineer. Manong. Inarakop ko datatang kaninanang. Nang awan ti sabali nga kanguran nga pagsagutak ti diplomak no saan nga da kayo. Ay kaya managtananos yun. Nang naroon na king karatang. Agkutkutong ka pa ikidin. Gabatirigat mo misakad. Wala na. O magdanagan nyo. Aging ka nga daangis mi kininanang yun. Matungpal. Magunod yun tarapapyo. Hindi ang tangay. Nagbidan kayo nga nagraduara. Kahit sabi ko mata may rawaryo ba nag-take you to board. Kahit siyempre, dayjay, makastrike kayo ito nga dagos ti trabaho. Tapno di kasta, kahit tumulong kayo tumatin kadagit talupay nga diyo. Ito ba naglulungan ti klase, basan tumatin ni John, kahit nakanotagbaling nga accountant. So marunong tumat ni Jenny, kaya ni Lily, santo ni Jenny tang. Hala, mga sinapod Diyos anak ko. Adad naman yung tiragsak mi, manon naming agkabsat, edi makarawar kami ti board mi. Nananaya kon nga engineer, nananaymatin nga nurse manon naming ni Feli. Kastamat ni Marites siyempre. Nagsapulak ti trabaho manong nagkataon nga dapakante manong nami iti engineering department iti lugar mi.
Sadya kang nag-aplikar. Manong nemi nagadu kami ng aplikante. Kung nakanyak ti may sa kadakwada. Sa pulan ti Baker, Padre. Baker? Awan na mo mamtutoy. Taga dito ni tatang ko. Engineering department? Abay, engineer iso na? Haan? Ano nga rin? Ti position na to eh. Adan sa ti maintenance. Abay, sa ko na. Di ka sure? Di ka ba nagsalsalutsod? Basta iti na minsan kat nangig ko nga. Aging ka nga, day bornal, no kanal, kat saan ka na mapukaon tinamnama. Basta. Kada dagay mi tatang mo to, pa nga problema ko ha. Hindi damat among ha, anak ni tatang, putot nak ni tatang ko. Di numanong na imi ti interview, edi siya akong ti si Maruno. Kitkitain na manong na imi. Ada mo dito eh? Ada sir? Sino? Itatang ko. Porfirio Arsenal. Tatang mo ni Porfirio. Huwag man. Hawawagan dati imbornal shooter. Anong imbornal shooter? Bagat akwa, saan nga malaylay op ni tatang mo? Kontraktual ni tatang mo, ang regular. Ha? Sa bagay, may bilang iso na karagitik ako ng Magic 60. Nga madamad lang ka doon daw ay nga adamasukatan. Depende no sino ti sumukat ng administrasyon. Ngayon ni tatang mo tinagtalined. Ta-imbor ng shooter nga may daawag na kong kuwana. Damat gaya man napagraduar ng engineer. Bilib ka mo't kinitatapirio ka talaga. Awan pagdanay ka. Dapat tatang mo ni tatapirio. Malakas ka, bro. Sir? Huwag. Apigad din nga saan da ka alakin. Si kakayang tebaro nga engineer ni Tata Piryong. Manong nemi maragsakan ak siyempre. Siyak nga rod tinaala. Manong. Idurugya akong tagtrabaho, manong nemi, saan nga kayat ni tatang timakagiddan. Tang, may mesa ti papananta. Kuyog ta. Umuna ka na ako. Apay, saan nagtagtrabaho siya opisina. Agdaretso ang iti na destino nga pagtrabaho ak. Inuti kami, iti bandanan at amyanan. At sadya di kiti pagsukatak. Di kaya time in? Agpapa-time in ak nukang ka dati kaduhak. Isupan di oras kung mapampailag time in. Agdiretso akla sa jayin. Yung pagkangana kata, obisiyan pagginam. Hindi na kasano lang akit ag-supervise. Agbali na ka-supervisor no pakidot at performance ko. Nimet Feli, madama pa ilang mati nag-voluntary iti hospital. Kaya manukasano lang, babayang titulong tayo. Parang regular tumatin. Huwain manong nemi kaslad da ilimlimad ni tatang kanyak na kunak tinakam ko. Mabutengak mo no ang kamakakmat kang saludsud. Tiyempok kumawat, ada kumawat kalitik ang saludsud. Ang jakmat nga rodag saludsud. Biyang kumat manong nemi tiya kaslaga lumiim. Ito na minsan nagundaway manong nemi nga mailiwak kini Marites tinawagag suna. I miss you. I miss you too. Ana, kumusta trabaho? Okay. No problem.
Bagking ka ta nakapag-regular ka nga dagos, government pa eh. Ngayon siya, private mo't kid construction firm. Okay mo't kid dito trabaho dito eh. Ngayon, napimpinas kumamit lang na takti gobyerno kasken ka. Hindi ka aplikar ka kalata. Salusod ka na ako DPWH no ada bakante sa dyan. Nakapila nga rin yung application ko sa dyan. Napitas mo dito yung napimpinas mo lahat sa gobyerno. Ana, ako ornong man. Tultulungan dikit dalawa ka absat ko. Tasyak mo pala tim ako ng agsweldo. Ni ading ko fairly, voluntaryo pa lamit para trabaho na. Kung nakarot kang gawa na nga, nagtrabaho ti private at nagsweldo, ang kaya nakano consumer tip, parang voluntaryo ng government hospital. Tapos hindi ka sakit, isumat lang ti kuntawin ng maala. Makastrike. Okay. A dinner date. Lunch latan. Kadi. Ang daming papanak no nabi. O sige, nag-dance. Ina may isang restaurant manong nami nga dati sentro ti syudad iti naglansan mi. Nga ti makadakas manong nami asda-asdag nga madamang agri-prepare. No rumwar kan, maangot mo ti nabangsit. Matigamin ti na pananta. Tamat nga maangot na dangat unig. Ano tububrada tayo? Madaman sa ti panagrip. Tag-engineering sama di kita. Di mga mumida? Mas na ka kumaangim. Mabalin mo tag-face mask. Kinapi ko interesado akong masadig. Taga-engineering ka. Baka ada maitulong mo ka na kuwada. Kasapasyad mo ka natin pa nag-supervise mo. Sa bagay. Imunan manong nami nga pimanaw nga nagsubli iti opisina ni Marites. Irin to manong nami ti masadig iti ande kita iya. Baka dalat ti bulbulsak mo ti face mask manong. Pinada makalasin kanya. Ay, si Gayam Engineer. Engineer, umakag supervise engineer. Nairan-rana lang ako. Yung date ko dito nga nag-lunch. Abay, ano problema eh? Dari ka nung may katibarado na, engineer. Nakatustusumot kami na kitiya. Residensya lang nga dati asdag ka nagiti kanal, kada yung burnal. Huwag nga rin, engineer. Tilad na pag-ibas-basaraan na. Di na pulos sagnakam. May pakat ko natangkan tilintig. Ama multa, nagiti, agibas-basura ka nagiti kanal. At dapat pagbas-basuraan nga, mag-pick-upan, nagiti garbage ka, kolektor tayo. Sa kalpasan na, pagbalin na pa ilang pati, pag-basurahan ti kanal. Huwag nga rin. Pasensya ka ni engineer. Abay, medyo dabasit angot na nga. Okay lang. Sino tayo nataunan? Kapag tayo sumot iti trabaho na akit isuot mga rami. Sino? Tawawagan dati. Tiyan niya. Awagan dit imburnal shooter. Agkakapilyo do kayo. Nitatatiryo. Manong name. Sinirpat ko ti wangawangan timburnal ti manhol. Hindi ta tumaod manong name ti pitak-pitak nakarugurugit nga nagkapoy timburnal. Okay na, alpasan. Nagkasan ti barado. Hindi makita na. Kasla kahit na tagsubli ti unag man. Tang, tuloy yung tiburo ko Tenggag digos nga dagos. Sige. Sige, engineer. Kaya kadwa, mabalin yun nga Taanadan nga
padanuman, tapos nakastakat na nanay nga may ayos ang digitin na ibarado. Pagkisumat manon na imi, nga the water truck, yan sa Canada, nga pang dalos da timburnal. Binoy-boyak manon na imi, iti panagdigos ni tatang, iti danum nga dati drum. Kalpasan na, kapag naglingid nga nagsukat. Nakasukatan iti masitig. Engineer, gusto kayang trabaho yun ta. Imbornal shooter. O yun, anak. Iso nga sekti kang saan nga malaylay-op nung hasta nga agsukat ti administrasyon. Kapata, mas masayangan na kanya. Sekla ti makitured nga umusok kadagiti imbornal. Tapos na nanay nga madalusan, dagiti barado iti kanal. Timbornal. Pasensya ka na, anak. Sabi ko mga tungawat kayo niya at pasensya. Nabangsitak no, sangko dublihan taktikos. Nakanaldalos kayo no, sumrek kayo ito trabaho yun. Sa nadalos kayo nga, agawid. But nagdibusak sakbay nga agawid Tang, nagsubli akong tibisina. Kada kayo ngay. Kahit ituloy mo nga, iring pas na ito, ha? Sakto mo ito nagawid. Idi adda kami aminen dito balay, manong nemi sakbay, di panangarabi. Kinasaritak na kinikapsat ko. Feli, kumusta ti trabaho? Barang manong no, agbariyak to ng irregular. Saan nga ba yung taliyo? Nakapila di application ko Tika, adumi nga. Agururay. Nagtrabaho ka ti private. Tapos siguradong sweldo ka. Tsakayat manong. Tulungan ka. Umasadig ta ti mabaling nagbaling nga bakir mo. Kahit ti makastek trabaho nga da bakir na. Kahit ko nga talagang trabaho. Gano'n ka sa ganun nga ro din, no saan ka latang maala. Ulitak man ha. Ore man nga tawin. Abe, da ka di problema manong? Amoy ka din no, kasano nga trabaho ko ni tatang? Kaya man nga tawon nga kada na ti engineering department. Kaya mo akit, aday so na ti maintenance. Nga no adagdadail nga kanal no imbornal kat tarnenda. No adagbarado. Iso ti manguso ka sumrek iti imbornal. Na. Adang sawat makina nga pagkikad na ka iti barado. Adang awang kasi ti manual. Tap no makitam no anya talaga. No asin no kanana kasano nga da barado. Awawagan da ni tatang iti imbornal shooter. No da trouble shooter. Kaya't mo sawan manong sumrek ni tatang iti imbornal. Umus-usok? Wen. Iti imbornal kada kanal aglalok dita. Adarugit ti baboy, adarugit ti tao. Di katay, asus. Arugit ka peso, nabangsi. Ang imanan niya nga rot katay trabaho na. Di kat kahit na nasawan. Gabot ti kasta nga trabaho ni tatang. Napaggraduar na ta. Nga sobrang nung tumat nga graduar ni June. Kaya nagdikapsat ta. Manong, si kakit adan iti engineering department. Hamumutan nga ipalubos nga agtultuloy nga kasta ti trabaho ni tatang. Nga nagserbi na nga ron nga adda ka dita kin engineer ka.
Dito ang ating mga pananotek. Kasarita ito ni Tata. Imo na manunami nga ni nanang tinakasarita. Abi nga di yung baga, hindi pa lang nang. Tiyan niya. Nga kasi ti trabaho ni Tatang. Tatang mo. Bali kontraktual ni Tatang nyo. Saan nga makapag-regular, ngayon na duma, consider nga regular. At may bilang nga rin ka rin Magic 60. Ng saan nga may layoff, kumaang yung amumutin no, agsukat na administrasyon at sabalin ti mayor, di kita matubing na iti sirrek na. No saan nga kadwa ni Tatang mo diag mayor, no sabaling administrasyon, agilay off da. Suktan da namin pinsan ti Magic 60. Agtaltalin ni Tatang yo, gapot isulang ti makaitured. Nga umusok. Kadikiti kanal. Kadikiti impurnal. Apay, naamuam ka din. Sa nga maliklikan, nga jak mamuan kadadak din engineering department na. Kana nakita ka mismo. Sa nga nagagara nga nakita ka mismo. Anak, saan mo ko mga ibaga nga narugit ti trabaho ni Tatang mo. Saan mo nga ibaga nga narugit? Numampay narugit, dayo usukin ng impurnal. Ta nagtitipunan ti ado nga rugit. No, da ko maokasyon nga may kaniti, recognition, pamadayaw. May sanitatang ko mga may kanti pamadayaw. Makoronaan. Mamatilyaan. Kapayan ako ng tigas tanak. Kat adeso na ti kababahan. Ana babapay ng basurero. Diya basurero kita agikargada lang kadagiti nalpasin nga nakasaganang ipisok na iti collector garbage. Wano garbage truck kunak ko ma. Nga nakagwantis na bay. Nga naka-face mask. Nitatang mo nga hanga makagwantis. So nagwantis na nga marusukat puno mabalin na matag-face mask. Ang wala nga tag-face mask ka no talagang sirikam ti kanal. Puno impurnal. Masapol na kasaritak ni Tatang. Masapol nga saan nang itultuloy da nga trabaho na. Masapol mo na nga agyan mo medyo nalaklaka nga trabaho. Yung tikas na harigat na. Hindi pa nagsarita mi manumnemi. Anak. Ako nga, inbunbanagnag na ito yung klase de trabaho. Baka nakababain para karigin na tuma. Naring na nailimad ka na kayo nga kakapsat. Nakunada nga awan limad, awan palimad nga din tulong tao. Tanapanek na ka mga mismo. Noong pa'y nadamdamag mo nga ti agnagan ti tatatiryo kat bakun ko na nga impurnal shooter. May imagine mo siguro. Tang, lumabalin. Idyan yung data nga trabaho. I-jacket mo sa yan tanga, dakmatin na department tayo. Kasalitak ng city engineer nga. Wala na mayor. Saan nga si Kapit nagkarami tikas dyan. No, saan nga siya sinungarod. No, the trouble. Nga saan nga kabayalan ti sa bali. Sinungarod ti mapasubo. Kahit awang matimayat. No, dila siya. Anak, sambat nga agnanayon. Hamat nga agnanayon. So na lang ta ure no, saan nga pa nagtututo? Ure anya man pat nga ron nga panawin. No talagang the trouble.
Siya klata. Kanabi nga tayo aramidan nga muna. Nga, sulbarin nyo yung problema. Nga saan nga naskin nga umusok kayo. Sumrek kayo timburnal. Araramidan bimet. Nga no just in case lang nga talaga nga mati. Masapul nga trabaho. Ang mabalintang. Saan nga da kayon? No, adalak sumukat, napikindi nga saan? Nadumatang nga tawon na natrabaho tigas ta. Sa mesa, manulang nga tawon, nagretiro akton. Nagretiro kayo nga awan ti benepisyo yung kaputa consider kayo kontraktual. Da ba lang? Nasin naman tagtalin na edit Magic 60. Nanaro na kanya. Nagbalik man ito nga regular kahit taorin no saan na kumakayat. Dahil sumarunong nga mayor o no administrasyon. Saan ako na may kat? Regular ako. Sige dan. Saludarang ka. May panghakil kang ama. Taorin no. Saan ka tumulong kumakadagit panagbasa dagit adik. Kabaylan nyo lata. Hindi pa kasdahawak. Pangalalan nyo, dukas tangag kasapulang kam ti kwarta. Kat kunayo nga samping umaniti sweldo yo, o para kada tayo, tikanin tayo. Dahil at napindas nga sa lutsud anak. Kapot aging kakaring ito eh. Sa anak pa lang nakabayad ti utang. Anya? Dede nagretiro nga city engineer. Anak pa yung nakabayad kang kuhana. Sa dadwa pa yung engineer. Nakakadwa ta engineer department. Abay di yung baga. Biyang mamatinti agurnong anak. Kalpasan nga numanot itid mo nga maitulong ka nagdikapsat mo. Tang, iba kayo na siya sino tinakautangan nyo. Tabayadan tayo, nakababayin. Dapat di kondaway nga madlaw na nga problema ka talaga. Voluntaryo nga mangtad. Saan nga nga utang. Itikas nila nga trabaho anak kan sweldo. Teko na akon, nagunami kinanangin mo. Di pa'y umanay nga makabulan nga may gatang tiya. Bagas, sidaan, kada dumapagastusan. Naawan timultulong kanyak na nasyati pa nagpuspuso na. So nga si kanak. Dumasidig, kabaylam lagi di, tumulong ka. Kwenta. Kahit kung mamo na sisinudig iti ng tulong ka na tayo. Kahit kung supapakan, ititulong da. Intulong da ka na tayo. Ni-istoryak da ito'y ka ni Marites manong nami kahit umis-isang nagwing-wingiwing. Himsang ko himbain, ipangpalakil ko na unay ng ama. Ni Tata Tirio, kawawagan dati important shooter. Imagine klaingin. Sa nulangan ti pa nag-ibtor na tirugit ka na bang city to nagtimpurnal. Di ba? Di kita duma ka talagang handang imanual. Aramay dan dito mampuspusan tapos nandikas na nunaskan nga agrak-rak da sa dantumanin patakderan katalamidan da. Wen. Ngayon tapos saan din nga gastos. Kaya nawanan ti ato nga panahon, aramatan da ni tatang ko. Sapul ko mga organ, nakal sweldo na. Kumaa. Ngayon kumimot. Ngayon saan nga binabayan na po Diyos so na. Nayaduyot sakit, saan nga nagsaksakit ni tatang. Ket, pasensya ka pa lang ha. Tadyak pa lang makorno. Bayadak na kita nga utang ni tatang. Nginaramat na. Ngayon, pinangbasa ka na kami. No, sa anak ba't ka narikatan na
nga nagbayad taday din nga katulungak iti makapag-regular met ni Feli as nurse manon nami iti hospital. Ilagraduar maten ni June manon nami kat neroar na met panagtake na ti board kat simre ka ng opisina iti bangko. Tulayangan nga babae manon nami iti nabati. Yagdamay tangag basbasa iti college. Adamat langin ornong ko iti mapayadak manon nami kami nga utang ni tatang nga naipaay kada kami nga pamilya na. Nga ti agdama manon nami ket plan wenmin kini Marites ti agkalaysa. Agsipod siyempre ibagbaga nga ron niya ading ko nga Feli kanya. Ano ang asawa ka ta sumarunok tumute. Ket gumana ta di boyfriend ko. Sige. Nag-asawa kami. Ta sumarunok kan tumuten kalpasan dito nga tawan. Kinunak. Wen manong nami naka-schedule ti panagkalay sami kini Marites kadatoy umay nga bulan ti February. Ang mabiling ipatang minto into no February 14 nga kaldawan dagiti puso. Dito nga ron ti pagkasaritak manong nami kadagyaman naklaunay ti anos mo nang urnos kalpasan nga inak-insyan keng ka dito Italiana iti messenger mo. Ket sabi ko matadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya more power to your program. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo Roland.